Ay, nagla-live kaya agad pala. Uy! 1, 2, 3, come on! Ang inahol ka na. Ano nga? Ako po ay nagluluto. Tapos, ano ginuto? Tinapa. Smoke fish. Hello. Ayun na. Ito, hello everything. Ang tawag nga ni Sansing ko, Caldero. Ay, Sansing ko. Mag-live na sa nani ka. Ay, nagla-live kaya agad pala. Adi. Uy! Say hi sa mga madlang people. Padlang otot. Ito po si RC. Kilig bumamba. RC Taolaba. Ano kasing sabi ko, kasi ko? Maluga. RC Kula. Kula. Ako yung napakasipag. Naging ka-register ka na lago mo sa ko. Ay. Ako pa man. Pero ang talaga mo nagduduhag. Minsan ko. Sana all. Nag-flash pa kayo. Ito po ang ginagawa ng mga nasa home quarantine. Kaya kadakalong ka mga artist, mga ababa, tayo magkakasasana sa kao. Saka maliwang. Kaya mo? Ah. Ano yung papuri o pagpapawa? Pagbubuli. Kayo ba na yung fan? Ay, Barbie! Sabi ko na! Sabi ko na, Barbie! Si Dan sa akin galing vlog naman sila. Ah. Ito po yung pang-sahog. Yeah! Ang nagle-live talaga. Ay, pota. Babae! Buha ko nuy! Ayan, kakain po tayo. Ito po yung sinangag. Tapos, ano ito to? Kamatis at may kasamang sibuyas. Ito po. Wala sa mo. Saka, Hindi po na maintindihan. yan. Sarap. Pinaktan mo na. Yan, ready na. Safeguard. Okay, magsasanitize na po tayo. Yan. Kailangan mo sanitize. Bago kumain. Makita ang tao. Dicey mo. Sanitize ka. Mailoy ka. Dapat sa punsa na. Manahan. Tapos ka mo. Ako naman siya. Effective ka na. Ay, balay. Mailo po ikakito. Picture na nga ni. Sa na-camera, kanakol ka resources. Ay! Hindi nawawala po sa kainan yung pag-picture muna. Tapang. Lagyan mo sa asin. Isi mo kaya kagkukanon. Sinalakbaga sa kanon. Ayan. So, kakain na. Wala ka crispy na dyan kakain. Chicken joy. Wala na gusto alasom. Ano mga aso? Binati maso. Ano sa? Tutukaan pa kami. Saramahan. Ang patay ko sa kanan. Ano ko? Kaya nga ni. Nakapirtel. No? Sapak-sapak naman. Sarap.
Makapagkutom. Pag hindi. Sa murang halaga, magugusog ka na. Alam mo nagastos ka din? 100. Ika. Think mo. Yes. Hmm. Alas yun din. Okay. Marang ko katang toka. Comment down below kung gusto nyo suka pa na. Subscribe. Huwag mo na comment down below. Comment below kung ano pa mga pwedeng kainin. Suggestion nyo. At tulad Ngayon. namin. Ngayon. Gak! Kasi, Ngayon, nasa home quarantine. nung pumalon, nag-live na na. Ano? Live na. Live na rin ka. Tapos ang tumami ngayon. Magpumuk na ang Ito lang tamis ka sa market na pelikula. Ano? Ang tamis ka sa market. Sabay ba lang ko kaya sa gatikot na ano, asukar. Ano? Wala lang. Asin saka asukar bukan. Magkabo. So bago ako nagluwas. Dana ko. Crispy na kaya. Bakit nakakaon namin? Kung nilagay ka parang maibon. Parang maibon. Bakit? Ano mo tabi? Kabuntuan. Oo. Ako na tabi. Dali saan kami? Sumani. Kami nalak ko sa tuwag. Ang pang. Iyad ko kuha. Tiga. Okay, kuha yan. Uduan. Puto sa kako. Udukat. Surak. Tigadi. Ay, nandun. Ako na ito. Ulod mo. Uy, ulod tabi ko. Bisa mo amago. Amago. Ulod ba na? Ulod na po. Ang pakal ka medicine. Sa lulod. Ano makuha. Ako mo sa mga laman. Talire. Rapper. Gusto lang ito ko sponsor mo ha. Ito sa RS. Kaso sa paaran niyo. Saang bahay ng Pukayakan magluluto? Roron ba? Ah, doon naman sa Kasito ha. Ronda Patrol. Ito naman kita ka nakikili. Pulak ka o. RC. Sunod ka si Ines. Mabros din sila. Dapat ka problema. Kung saan kita. Sunod. Balay ninyo. Roger. Roger. Mahal sa ipan. Dami kagaboy. Ha? Dami ka. Ano sa kurang? Dahil ka. Pero pa. Ang himak makadhayo yun. Ano? Dari na taba sa tulukin. Hindi ako nabubo. Nakatulo na ako tinak. Ano sa mga? Maubos na? 6 minutes pa lang. 12 minutes na sa tang. Nagkakaroon. Ganyan po kami katagal kumain. Katagal. 12 minutes na lang.
Interpreter. Kasi po tayo idol. Hindi. Dahil mga Pilipin, hindi kami kano. Wag kang mahihiya. Wag mo. Alam mo? Wow. Ako na pa rin to kay Huyo. Yan Ako nagpapalit ka sa'yo. Sorry, binatang sa kuhan yung tinapyasan. Hello, revelation. Sa mga nakakalam. May nagparito ako. May problema ka. Pinigayon niya. Bakasyon para loko na. Oo. Pagluloob ka. Sabi, Ikaw na kaya yan? hindi na sabi ito dyan yung puro na mataba. Sa'yo na ma-extend ako. Lockdown. Ang pag... Ang pala. Ang pala ka po aki. Ang parang dakol man 300 na bag ah. Hi! Mag-iingat ka palagi ha. Lalo na ngayon, uso yung COVID-19. Voice Lagi missing. kang magmas at alcohol. Pinasa ko sa ito kasi importante ka sa buhay ko. Pando Dennis. Alam, Rizan? Dennis na ba sir? Kamusta ko naman. Pinasal man ka, feeling ko. Cover din ka ako, boss. Ang lalaki. Baka. Pinasahan ko pa. Recorded na talaga ito. Send message. Voice message. Wala kaya ka. Busog na ako. Thank you po, nabusog po kayo, ha? Daw. Okay. If you like this video, Please like and subscribe. and click. Click the bell button below. Okay. Like and survive. Like and subscribe. Challenge. Like and survive.